Oh, yun nga, Muji. Sayang si Daddy. Mahal doon? Kung bibili ka, Wala yung package.
Kung bibili ka, kailangan ano na, postpaid na. Hindi pa masakit sa bulsa. I'm just going to myself like Madilim ano? Yan? Diyan o. Diyan ka? kahit ayaw ko bumili sabi, hindi ko naman sa kailangan ngayon. Let's go. Ayan o, power mac o. Parang nag-indulge.